Ngayon guys, pupunta tayo sa bilihan ng mga food dito sa tameez. Ito yung kinakain nila pag sa umaga. Ito yung madalas nilang kainin. Bibili tayo. Malapit na yan dito guys sa dito ako nabili. Ayan guys. Alap. Stainless. Yan yung lagayan ng coal tinatawag. Bibili tayo. Assalamualaikum. Halata tameez ha? Tameez. Dek, 2 ريال فول ها 2 وربع. استلم من هنا ولا من هناك ولا من فين؟ تعال ترجع على قبيل زين. تعال. ماشي. Tama. هذه الحبة قبل من المغروب